Hello everyone! Tara samahan niyo ako. Gagawa ako ng signage gamit ang uso ngayon na ang tawag ay LED neon light strip. Huwag kalimutang mag-subscribe para marami kayong matutunan sa aking channel. Ayun. Okay na, finish na po. Shout out to all who can watch MY videos. Thank you for watching.